you stay, at least until the sun goes down. When you're gone, I lose faith, I lose everything I have found. Heartstrings, violence, that's what I hear when you're by my side. Yeah, that's what I hear when you're by my side. Hi guys, andito po tayo ngayon sa isa sa pinaka dinadayuhan na simbahan dito sa Pangasinan, ay ang Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Then guys, ito yung pinakaharap ng simbahan. So dito sa loob nito, then dito mo makikita yung statue ni Mama Mary. Nakikita niyo yung painting na yan. Diyan nagsimula yung simbahan dito. So, nung unang panahon, may isang lalaki na magsasaka. Then, bigla na lang nagpakita si Mama Mary dun sa puno. So, pinainting nila para makita nila kung paano ba nagawa itong Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Guys, sa part na to, kasi dito lang tayo sa gilid na pwede tayo magdasal. Although meron naman po dun sa gitna, pero dito sa bandang gilid kasi kitang-kita yung mismong mukha ni Mama Mary dito. Then guys, itong part na to, yung papuntang yung sa likod ni Mama Mary. Then kung gusto niyo mahawakan yung likod ni Mama Mary, akyat kayo dito. Then sa side nito, andun po yung likod ni Mama Mary. Kuha na lang po kayo ng yung pamunas. Tapos kung may gusto kayong ibigay na letter, hulog nyo na lang po. Then sa part na to, makikita nyo po dito yung mga statue nila Mary Magdalena, sila Santo Niño, sila San Pedro, yung mga santo ni Jesus.
Then, guys, ito na po yung yung likod ni Mama Mary. Kung may dala kayo ng kerchief, luluhod lang po kayo, tapos papahid nyo lang po yung sa likod niya. So guys, andito kaya tayo ngayon sa may Kendall area. So, makikita dito yung statue ni Mama Mary. Guys, nandito po kami ngayon sa mga pabilihan ng mga bracelet, din yung mga rosary na pwede nyo bilhin guys. Dito. Tingnan natin kung ano mas mura dito. Ano yung pinakamura dito, kuya? Bracelet, princess, ano? Bracelet po. Wood rock, 10 pesos. Asan dito, ate? Ito lang mga to, ate. So kapag bibili kayo dito, may mga mura lang naman dito na tag 10 piso. Ito, mga 10 piso mga to. Hanggang dito, ate. Ayan. Pero ito, iba na to. So ito, magkaiba to guys. Then ito yung mga tag 10. So mura lang siya, kaya pwede nyo siyang gawing souvenir or remembrance na pumunta kayo dito sa Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Isa. Tapos ano pang maganda? Yung iba naman 10 piso. So ito guys, pinipili ko yung yung remembrance ko na pumunta dito sa simbahan. Then guys, yung paglibot nyo dito sa Manaoag, medyo okay siya. And medyo nakakapagod nga lang kasi yung sa loob ng simbahan dito, kasi talaga malawak siya. Then sa part na dun sa harap niya, dun sa gilid niya. So maraming mga nagtitinda ng mga tubig, mga pasalubong na pwede nyo pang-uwi. Then nandito yung mga buto kalasyaw, then yung mga mani na naiprito, mani na basta yung pwede nyo pasalubong, dito lang sila sa gilid. Then, marami din mapipili dito na na pwede nyo pang uwi guys.
tapos na tayong nalibot dito sa loob ng simbahan. Then nga pala, remind ko lang pala yung mga pupunta dito, mga katulad ko na nagmumotor. Kapag magpa-parking kayo doon. Kasi may mga bubungad sa inyo na lalaki. Then, yung sa pagitan, hawak-hawak ko kanina, yung pinakita ko sa video kanina. Kasi sabi niya kanina, 20 pesos. Alam mo, nagbigay ako ng 100, sinabi niya naman na yung mismong isang ganun, 100 na daw kaagad. Hindi ko alam kung bakit, or hindi ko alam kung strategy nila na magbenta ng ganun, or sadyang modus lang talaga yung ginagawa nila, hindi ko alam. Yun. So guys, kapag papasyal kayo dito, maganda dito na pumasyal kayo, lalo yung mga may problema, lalo yung laging nagsisimba. Maganda dito, yung banda dito na inuupuan ko. Ano siya? Para siyang pwede na yung kumain. Pwede kang kumain dito, pwede kang tumambay dito kahit. Yung sa may pinuntahan namin kanina na mga kandila. So maganda doon mag-pray. Then doon sa may hagdan, doon sa may likod ni Mama Mary. Pwede kayo doon na mag-pray. Yun talaga, pag pumunta kayo dito, gandang-ganda talaga. Promise yan. So yun guys, kung isa ka pa sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para updated ka sa channel.